Ayan, okay. Doc, isa pa po, sabi ni tanong ni Ma'am Erica Garcia, pwede po ba mag-take ng gamot after vaccine? Yes po. Pwede po kayong mag-take ng mga pain relievers kung masakit yung doon sa vaccination site na nabakunahang site po ng katawan nyo. Pag masakit siya, masakit yung ulo, nilagnat, pwede po tayo mag-paracetamol. Kapag nangate, pwede po tayong uminom ng mga antihistamine like cetirizine and loratadine. Gaya nga po ng lagi po nating ine-explain, ang bakuna po ay parang kumbaga bisita sa katawan na pumapasok po sa ating katawan. So whenever meron po tayong maramdaman na mga flu-like symptoms like sipunin po tayo, lagnatin, sumakit yung ulo, sumakit yung katawan, normal lang po yun na mekanismo na nangyayari po sa ating katawan. So wag po tayong mangamba kapag meron po tayong mga naramdaman. Normal lang po talaga yun na effect po ng bakuna sa atin.